Maabigya kabuasan at sikay namin niya taga Pangasinan, Ugto, Labi, Kumon, Mamaksil so naman yung lanang. Sabi ito yan video. Kumusta kila namin dito? Ayo Kumon pupulinan so ay YouTube channel ko. Mag-subscribe kayo, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. At ang sa Tagalog naman ay magandang umaga po sa inyo. Tanghali, gabi, sana po tangkilikin nyo po itong YouTube channel ko at mag-subscribe, mag-like, and share para updated po kayo palagi sa aking channel. Ang ituturo ko po sa inyo ay yung herbal at orasyon sa pilay, pananakit ng katawan. Yung may pilay na buong katawan ay halimbawa nilalagnat o nilalagnat saka na pananakit ang katawan, mabisa po ito na panghilot po nyo. Bagong lahat po yung mag-share po ako sa inyo ng isang herbal na magagamit po nyo sa pang araw-araw. Ito po ang kalabasa po ay mabuting gamot sa polio at sa babaeng bagong panganak, ihuhugas po. Ihugas sa perta ng babae. Number 1, ugat ng kalabasa sa sugat, namamaga at infection. Yung ugat po ng kalabasa maganda po ilaga, tapos ipanghugas sa infection na sugat sa bagong panganak. Yung diba bagong panganak, panghugas sa perta yun. Ilaga po nyo ng 15 minutes po yung pagaluin nyo na dahon sa kayugat. Maganda po yun, panghugas. Sa masalo sa mga infection po. Mayroon din ang buruan po infection. Yung pag na-infection yung sugat nyo, halimbawa namamaga o may nana, pag may nana, number 1 po yung Sunrox. Bumili po kayo ng tubig na hindi tubig na nawasa yung mineral. Tapos patakan nyo ng kunti. Dabis po yun. Dabis po number 1 po yun na panghugas ng sugat na infection. Ginamit ko na po yun sa misis ko. Yung sugat na maga. Kasi bagong opera, hindi na hugasan maigi. Yun ang ginamit at tinuro sa akin ng doktor, yung Sunrox na bumili ng isang mineral na yung malaki na mineral, tapos patakan ng Sunrox. Yun ang panghugas nyo po. Kumuha kayo ng kuton, tapos wag ikamay, bawal po yung kamay. Kumuha kayo ng malinis na lalagyan, tapos isaw-saw po yung kuton, tapos i-kon nyo sa sugat, igaganon-ganon sa sugat para mahugasan siya maigi. Namburan po yun, yung Sunrox saka tubig na hindi mineral, yung nabibili po sa tindahan, naiinom, ang tawag doon, nakalimutan ko. At itutuloy ko na po ang babagi ko yung orasyon sa pilay, pananakit ng katawan. Bago ang lahat ay magdasal po ng isang ama namin at kasunod po yung orasyon. Magdasal po tayo, ama namin. Yung original namin yung magandang gamitin po nyo para dabis po. Ama namin, nasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kaluban dito sa lupa at naman sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulan papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kami mahirap sa mahigpit na pagsugo. Kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan at kapangyarihan at kapurihan magpakainan man namin. Isunod po yung orasyon. Kumuha po kayo ng langis. Kumuha po kayo ng langis. Tapos ganyan sa kamay nyo. Habang pinapahid nyo, tapos ibulong nyo po yung orasyon na to, utom.
utom, utom, yutom. Tatlong beses po, tapos usabay iilot sa buong katawan. Mula dito, ilot po likod, lahat po. Kasi pag yung may pilay ka na hindi mo kaya, mas lalo yung mga bata, nang nanaglat yan, nanaglat, masakit ang katawan. Kahit po tayong may edad na po, pag may pilay, kung hindi kaya, talagang mananakit ang katawan natin at lalagnatin ka pa. Maganda po itong paluras na to, yung orasyon na to. Ito pang orasyon. Ayan. Ito pong orasyon. Mabisa po yan na orasyon na gagamit po nyo sa pananakit ng katawan na may pilay o hinahangin. Maganda yan. Ako po ay tumutulong at ginawa ko po itong YouTube channel to para makatulong at matulungan din po ako. Sana po mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Kaya ako po nagpapakita na hindi po ako nagkukan para sabihin nyo na ito po ay ginawa ko para makatulong po. Matagal ko na po sanang gawin to, yung hindi pa ako marunong ng video, kaya pasensya na po kayo. Mabuti yung may nagturo sa akin na apo ko. Ayan. Salamat po ako sa kanya na ikon ko. Matagal ko nang kanto sana. At sa may ipagkakalob ko po rin sa inyo yung sekreto ng ang tawag sa mutya. Complete po yun. May poder, may third eye. Po. Ito yung ginagamit ko. I-share ko po rin po sa inyo ang mga mutya ko. Maraming salamat po. Abang-abangan nyo po. Abang-abangan nyo po. I-share ko po yung mga mutya ko sa inyo. Ipapakita ko po sa inyo na aking mga mutya. Maraming salamat po. Magkalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo. Pindutin nyo rin po yung bell icon para mas maganda po. Maraming salamat po.